Yaman Stories! Hello everyone! Welcome back to my channel. This is Yaman at nandito ako ngayon sa Naga City Central Bus Terminal kasi bibili ako ng ticket para makauwi kami ng Manila. Pero magsistay lang ako ng isang araw doon, babalik na ako ulit dito sa Bicol. Today is Black Saturday, so balik na yung mga bus sa biyahe. So I'm hoping na may makuha akong biyahe for this week. Ayan, so as you can see, anaya pa rin naman bus. So almost normal na at hindi na masyadong stricto yung mga requirements. And this is my ticket. So this is going to Manila. And ito naman yung return ticket ko. And nandito rin yung ticket ni Mama kasi kasabay ko siyang uwi. One eternity later. Now is April 19, 2022 at ito na yung araw na magbabiyahe na kami. So ang sasakyan namin is Peña Francia T1. So wala pa dito kasi napaaga kami ni Mama pumunta ng terminal. Kahit Tuesday na ngayon, sobra pa rin dami ng gustong umuwi. So, most of the buses ng Peña Francia and Bicol Isorog are already fully booked. Pero may iba pa namang mga buses na may available seats pa. And ito na yung sasakyan namin na bus ng Peña Francia. This is Trip T1. Itong bus na to is 2x1 yung kanyang seating arrangement. And marami rin siyang kasabay ng mga trip na 8:30. This is Trip L. So 2x1 din siya. This is Skybus Z2. So post muna tayo bago pumasok ng loob ng bus. Yan, so pasensya nyo na medyo mahirap umakyat. So ito na yung laman ng bus. So this is a 2x1 seating configuration and may CR siya sa gitna. And ito yung aming upuan. Sa ngayon kami palang pasero kasi nga napaaga. Sa ngayon kami pa lang ni Mama dito sa loob ng bus at naghihintay pa kami ng ibang pasero kasi it's just 7 PM pa lang. So 8:30 yung biyahe namin. Hindi naman kami masyado excited. Dito sa gitna namin meron siyang armrest. So pwede siya itaas, pwede din siya ibaba. Yan. So sa likod dahil wala pang tao, ayan, ganyan itsura niya pag nakababa. The legroom of this bus is very spacious. As you can see, malayong-malayong tuhod ko sa upuan sa harap. And aalis na kami. So for now, goodbye Naga. But I will be returning 2 days from now. By the way, wala namang sa aming hiningi requirement. Kahit yung vaccination card, hindi naman hinanap. So okay lang mag-travel today.
Meal stopover namin dito sa McDonald's Lucena. Sabi ng driver dati daw sa Chaong na McDonald's, so lumipat daw ngayon sila after na pandemic dito sa Lucena. And in fairness, napakaganda ng McDo dito. Sobrang linis, sobrang liwanag, and ito yung order ko. So, hintayin ko na lang muna siya. Ito pala yung gagamitin ko sa pagtulog. This is my beanie pillow. Yan, sobrang lambot niya. And then this is my blanket na galing sa eroplano. So, ninako siya ng pinsan ko at hindi ko sasabihin ko ng eroplano. Hehehe. And we arrived now dito sa may PITX. As you can see, hindi siya pumasok at iniwan lang kami dito sa labas. So, ang dami-daming tao and we have no choice but to wait sa aming sundo. And I will be ending my vlog here. Thank you very much for watching. This is Eman and I will see you again on my next video. Thanks for watching.